na pa mo apil sa tasa ka pa magsudan lang ug asin kay mo piin sa regime bali-bari ang kuryente kay mo piin ta sa nermi bahala na ang torko sa taytan sug sa inko mangitan magpahiram apil tag ever arm mamilyonaryo ka kung di maskam. Tukar na tukar, MOR Live, mga kapamilya, kauban si Cardo Cupido, siyempre ako bisita karong hapuna. Pag-iapoy lain, mga kapamilya, si Michael Niaga, gikan sa La Filipina, Tagum City. Ayun. Anikel, natay mga kuangel, natay mga kapamilya, panangitan nga magpakompose o kanta sa inyo ha. Panangitan lang niya, kung may mga siyempre, pailong naman ang eleksyon. Buhon na, buhon sa 2022 naman siguro na. O sa may ginapangita ni Miguel, kung palangitan, ako, balagan ko, kantahay lang, no? O sa may unang-una ni mong requirements sa usa ka tao nga magpahimo og kanta, para ato sa kibaw po din. Kuhan lang, kung pwede, ipadala lang nila itong profile nila, katong mga, kuhan di, Kuya Kurtz, katong mga panghatag-hatag, panghatag-hatag ng mga flyers nila. Okay. Oo, kay, mas digdig na to, kuhaan na ng mga lyrics nila. So dito sa iyang leaflets bigaw na. Yeah, leaflets. So, kinahanglan profile nila o katong ilahang flyers, kaya sa ilang mga achievement, Oo, dito na to, ipasulod na to sa kanta tanan. So, napod ba ikuan? Napod ba nidagan nga nikantahan ni mga opod kadaog? Kadong last. Sa out of 9 nga akong gihimuan, only one lang yun ang nakakuan. Wala na daw. Ang nakalusot. Ay, isa lang ang nakadaog? Oo. First time po ito kung kay, ang record na po ito sa first night po na akong himuan, kuan. Isa lang na bildi. Yeah, walo ang nadaog. Pagkakataon po na election karon sa shop na po, nabali na po. Nabaliktad. Pero, kuhan to, pero dili lalim. Kay, pila ba ka minuto naman na, pila ka adlaw naman na, minuto naman na, marumag update. Pila ka adlaw naman na, kanang isulat o kanang, dala na arrange sa kuhan. Pero, marag dali na siya buong kay, nakauno na, magagkwarta na mong doon. Ay, so ay, koy. So, dito, no? Magana yung imong brain pag inana ay kwarta na ni. Kwarta na mong doon. Nakakita time nga, hapon, di man pinaghapon, sige, muhan ko, ana. Dahil pagkaog mo, pagkaog to, nahatag na ako siya tanan, ang full call. So, tanan. Kaya na-inspired ko kay, naku mo yung offer nga. So kung magpahimo mo kay Michael, mga kapamilya, kumano niya, gapuhon mo niya, depende sa iyong bayan. At least, di ba, bibi, nalalim. Kasi kung ako, paralilan kami na, may mga usahipod, may mga hangyo ba? Pwede ko rin mo voice overan, ani? Sige sir, wala yung problema, ma'am. Wala yung problema, may nani. Wala na sila, pila man. Ako di ko nag-price. Sagdan na ako. Kamo lang, bahala. Basta kay buhay lang. Pero, actually, at least sa kaibaw po, depende po sa content sa inyong ipakanta o depende po sa inyong ibayad. Yung marathon po ninyo, di ba, lalim mahimong composer o kanang ikaw ba siya kanta. Grabe kayong brainstorming ng mga mapulo ko dito ka. Oo, tinuod na. Tapos, struggle ang recording kay mahal. Bayad pa sa recording. So, hindi na mo i-package dito sa ila. Apil na. Oo, apil na. Package na. Apil na. Okay. Speaking of recording, siyempre, nag-record naman yung kagkanta na po kayo mga kanta na. Actually, nadunggan na yung mga kapamilya. Kung ba mga kanta ni Michael karong adlaw, napatay mga songs kayo pang-play karong taon-taon. First, di mo nga nag-attempt kung mag-record og song kung sa may struggle ngayon mo na agian. Daghan kay hindi lalimpod mag-recording gawa sa budget. Then sa kato unsaon pag kuan kanang pagpasok sa kanta, pagkuan lisod pagpasok, pag-arrange pagkuan. Pero basically ang imo ron, imo tanan. Ikaw imo lyrics, ikaw tugtog, ikaw pa din makanta. So wala kay marag ka ng naka-collaboration. So karon kay nakakuha naman yung karon, naman yung kay mga kanta, naman yung kay mga tawag mga ang panghimuang mga
kayo bitaw mga jingle ng mga companies and personalities. O may mga advice nimo sa mga kapamilya nato nga sama po sa mo aspiring po na mga kompositor nga singer pa gyud nga kabalo pa gyud mo gamit og instrument para po sa mga naminaw karon hapuna nga para ma-inspire sila sa imong talent no sama ni mga duna po'y talent. Ako yun lang, kaya cards, padayon lang mo sa pagsulat, sige sulat. Maabot yun ang time na makuha niyo na. Then, ilove din yung work niya. Dili mo paminaw na soban nga, ang dangin na walang lang kung kayo mahimuan, o kayo makuha na, sayang lang ka. Ayaw, bahal basta love din mong gibuhat, bisag, unsa pa na, achieve din mo yung kuhan. Bitaw no, naging mga negative na tao bitaw mo bira di mo nga pag kinanta kaya kung plano sa kinabuhi ba no? Pero nakay nag-viral nga kanta atong isgutan na rin hapon na nag-viral yung kanta nga about atong investment scheme. Yeah. So di na natin isgutan kung sa mga investment scheme pero nag-viral siya tungod kay also man own personal experience. Personal ganun. Kung anong good kayo siya, kaya cards ka ng kung ano dyan kayo ba, kanang epidemic na kayo dito sa muang syudad. Alarming na kayo, ano ko na, di ni dyan nila, hindi kailangan na dyan ko magkuha na ni. Pag-imog songs niya. Amo to, ang mga lyrics na to, amo itong mga nakita na ko sa Sigig Sorry og newspaper na, kaniya na yung magkuha. Isa na headlines makita headlines. Magpila-pila, daghan kayo, traffic na kayang kuhan. Ano ba na yan, ang katong mall nga imbis kisoroyanan, pwede nang iganga. Ang tao dito, pwede naghana. So, nahimo ni mo to tungod sa nakita ni mo, experience ko ni mo. Dapat yung nagwa na kaya cards na mic. Siya nga si mong kanta dapat early man patuloy mo na buhat. Kanang dili na gidaw kung kusog na gidaw kayo. At least warning na daw ba? Pero, syempre, di po siguro ito ni mo mahimo kung hindi mo to nakita nga ni kusog na. Wala na. Marag late na siya, even though late siya, pero at least, next time, reminder mo gyapon to kung palangitan, na po, after how many years ka, di kang karon nga, na mo abot ni may nana, at least di na ka mo appeal, yung kanta. So, may mga comment ato dito sa imong kanta, kasi alam, nabasa nimo dito sa comment box sa imong pag-post ato. Naalig to, dagan, ay nanghilak, na nagkatawa, na nagkuhan, na yun nga. Tapos dapat, katong kuhan pa niyo na buhat, mga April or May. April, para at least aware na mi kung maunsa na yung may tabo sa amo. So, nigawas to yung kanta, so buwan na day? June. June na. Kusog na dyan kayo. Kusog na kayo. Dito na na-appeal sa Forever 29. Dito na sa Forever 29. Kaya pating naghana ng 29. So, karon mga kapamilya, sa pagbalik atong ato sa play ng song ni Michael, no? Karong nataw-taw sa pagbalik po atong isgutan po ang kinini ang iyang mga plano pa o ang iyang mga social media po para at least na may mga inquiries na labi na kung magpahimong magkanta, no? Na may mga companies or na may mga plano puhon, no? Nga mo kanabitang appeal sa natad sa politika. Pwede mo kay Michael mag-PM. Ato nang ipa-plug sa taw-taw ng iyang social media account. So yung number sa pagbalik sa lokal na tukar, kabaniyakot si Cardo Cupido. Karon ka na pasiratan, karon ka pa nasiratan. Sila na tingalagi unsa pag-unsa nga daghan magnatabangan. Daghan ang wala magdahom, di lang syudad sa tagong. Dako nga paglaong kalit lang nahilom, murag na laos nga tanong. Abinili mo mauna ang tubat, masampo sa glasyang makaplat. Uminag ang tanan, dawat-dawat na lang. Taong kay ato man na, nagitulutan. Napipon, kay why pay out ang giving.
pag daghang relasyon na tumpag. Si auntie ug uncle karon kay nagbungol kay wala payout nga mahatag. Unta sa mga nahitabo, kampuhan natong makudlo. Bahala inanay, bahala ug dugay, basta gugma ang makudlo. Kumahimo, gilang, usa bigat. Sa iahang, ibang ko nga maringilan. Umilag matanan, dawat-dawat na lang. Saan may ato pa nga, nagituyuhan. Napipon, kay payout, ang gipin. Pasangin ang asagain, pero okay lang. Pakitan na nga ang kwarta, madaghan pa. Dagan pa ko abot, makabot sa tumanang ako. Nakakawal masudan ang bukasin, pero pinsan higit. Bali-bali ang kuryente, kay mo ipunta sa galing. Bahala na ang puso, patay na suksain ko. Pagkita at magpahirap, after that, ever at magiging ko na yung kaputi, mas ka. Kumahimo, gilang, usa bigat. Sa iahang, ibang ko nga mainilan. Umilag matanan, dawat-dawat na lang. Saan may ato pa na, nagituyuhan. Napipon, kay payout, ang gipin. Pasangin ang asagain, pero okay lang. Pakitan na nga ang kwarta, madaghan pa. Dagan pa ko abot, makabot sa tumanang ako. Payout, ang gipin. Sa hangin, ambot at aghain, pero okay lang. Pakitan na nga ang kwarta, madaghan pa. Dagan pa ko abot, makabot sa tumanang ako. Dagan pa ko abot, makabot sa tumanang ako. Wala ko nagdahong na sa iyong pahiyong maghatag o kahayag nagdala ang pagkaon. Wala ko nagturo na sama natin mo nagdulang ang kalibutan magbalik magdagan kung sa akong ipanumpa na ikaw. Hanggang sa hangtod, ikaw igugmaon. Isa't magkalisod o wala na'y makaon. Hangtod matapos ang kalibutan, ikaw ang nilain pa. Ikaw na, ikaw akong tanan. Wala ko na maka na ikaw sama sa buwak. Magsubok na bulugan pag makinan ka dahilan. Wala ko na hambog na sa ako ka naibog. Maanyag mong bulagway sa ako panahon. Kung sa akong ipanumpa na ikaw. Hanggang sa hangtod, ikaw igugma.
Wala ko na kahong na sa iyong pahiyong maghagat o kahayag nagdala pagkaong. Wala ko na tuok na sama natin mo nagundang kalibutan magbalik magkagat kung sa akong imanumpa ka ikaw. Hanggang sa hangtod ikaw igugmaon isa't magkalisod wala ay makaon hangtod matapos ang kalibutan ikaw ang nilayon pa ikaw na ikaw ang tanan. Serve Super Jumbo Sachet. Todo sa linis, todo sa bango. Rexona Sweat and Odor Protection. Guaranteed. MOR 101.1. Okay kayo! Rexona Sweat and Odor Protection. Guaranteed.